Today, titignan natin deeper ang WebHostMost, isang hosting provider na gumagawa ng ingay dahil sa free WordPress hosting option nila. Kung duda ka sa mga free hosting services or iniisip mo kung bagay ba sa ito, stay ka lang. I-explore natin lahat mula sa features hanggang performance para matulungan ka mag-decide. What is WebHostMost? Ang WebHostMost ay isang relatively bagong hosting provider pero nakakuha na agad ng attention dahil sa pag-offer nila ng completely free hosting plan. Yep, tama yung narinig mo. Free hosting na walang ads, walang watermarks at may libreng SSL certificate pa. Kaya perfect to para sa mga beginners, students, or kahit sino na gustong mag-host ng maliit na project nang walang kailangan bayaran agad. Ano ang nagpapa-stand out sa WebHostMost? Kasama sa free plan ang libreng subdomain, unlimited resources gaya ng CPU at RAM, beginner-friendly na control panel, at free WordPress installation na may automatic updates. Parang too good to be true, di ba? Kaya himayin pa natin. Signing up for the free plan. Isa sa mga pinaka-nakaka-attract na feature ng WebHostMost ay kung gaano to kadaling gamitin. Unlike sa ibang free hosting platforms na kailangan pa ng payment details, dito straightforward lang ang registration process. Click mo lang yung link sa baba, piliin mo yung free hosting plan, pumili ng subdomain or gamitin yung sarili mong domain kung meron ka na, at piliin yung preferred data center. Options ay USA at Europe. Tapos kumpletuhin lang yung short registration process. Di mo na kailangan ng credit card para mag-sign up, kahit na mag-prompt yung payment portal para sa details. Kung isa-select mo yung PayPal option, seamless pa rin tong gagana kahit hindi ka maglagay ng actual payment info. Features of the free plan. Ang WebHostMost free plan ay nag-o-offer ng impressive na lineup feature, lalo na para sa mga users na nagsisimula pa lang or nangangailangan ng maasahang platform para sa lightweight projects. Tignan natin ng mas malalim kung ano ang kasama sa plan na to. Generous yet smart storage allocation. Makakuha ka ng 125 megabytes ng NVMe storage na sa unang tingin siguro mukhang maliit. Pero kung gagamitin ng maayos, sapat na to para sa karamihan ng beginner projects. Halimbawa, isang basic na WordPress installation na may lightweight themes at essential plugins ay gumagamit lang ng around 280 to 90 megabytes. Kaya may matitira pang space para sa additional configurations. Ang Laravel, isang popular na PHP framework, ay nangangailangan lang ng 2 megabytes. Kaya perfect to para sa small to medium-sized back-end projects. Basta naka-optimize ang files mo at iiwasan mo ang mga unnecessary bloat, kayang-kaya nitong suportahan ang blogs, portfolios at small test environments. A free SSL certificate for security. Ang libreng SSL certificate na kasama sa plan ang mag-e-ensure na secure ang website mo. Hindi lang nito pinoprotektahan ang data transmission, pero nakakatulong din to sa credibility ng site mo at pag-improve ng search engine ranking. Madalas, hindi ito kasama sa free plans ng ibang providers. Kaya malaking panalo to para sa WebHostMost users. Isa sa mga standout features nila ay ang unlimited resources para sa bandwidth, CPU at RAM. Habang karamihan sa free hosting providers ay naglilimit ng resources, ang WebHostMost ay sinisiguradong smooth pa rin ang performance ng site mo kahit may traffic spikes o mabibigat na operations. Dahil dito nagkakaroon sila ng edge laban sa competitors na may strict limit sa free tier users. One-click WordPress installation. Sobrang dali lang mag-setup ng website gamit ang one-click WordPress installer nila. Sigurado ring updated ka sa latest WordPress version dahil sa automatic updates nila. Less hassle, more convenience. Kahit newbie ka or pro na, mas pinapadali ng feature na to ang buong proseso. Walang ads or branding. Di tulad ng ibang free hosting services, hindi nilalagyan ng WebHostMost ng intrusive ads o branding ang site mo. Ikaw ang may full control sa itsura at user experience ng website mo. Kaya mas mukhang malinis at professional. Kahit na sobrang generous ng free plan nila, syempre may ilang limitations na kailangan mong tandaan. So ito yung mga details na mga kailangan mong i-expect. Limitations ng free plan. Limited storage. Ang pinakakapansin-pansing limitation ay ang 125 MB storage cap. Okay lang to para sa mga basic websites, pero kulang kung gagamit ka ng mabibigat na plugins gaya ng Elementor, mag-upload ng malalaking images or videos, or mag-host ng maraming sites sa isang account. Para masulit ang space na to, gumamit ng lightweight themes at plugins. I-compress ang images sa WebP format at iwasan ang unnecessary files at backups. Kapag lumagpas na sa free plan storage ang site mo, madali lang mag-upgrade sa paid plan para sa mas malaking disk space. Walang built-in email accounts. Walang integrated email services sa free plan, pero pwede ka namang mag-setup ng SMTP configuration para makapag-send ng emails gamit ang third-party services. Medyo dagdag step nga lang, pero manageable naman para sa karamihan. Basic lang ang support. Limited lang ang email ticket system and support. Walang live chat or phone support. Detailed at helpful naman ang responses. Pero kung kailangan mo ng instant na sagot, medyo hassle to. Pero hey, libre naman, di ba? Bakit may free plan ang WebHostMost? Isa sa mga unique na bagay sa WebHostMost ay yung transparent at user-focused approach nila sa free hosting. Sabi nila yung free plan nila ay para matulungan ang mga beginners at small-scale developers na makapagsimula. Bakit nga ba nila ina-offer to? Accessibility. Alam nila na kailangan ng reliable hosting na walang
walang nakakairitang ads at biglang gastos. Building trust. Gusto nilang ipakita yung quality ng free services nila para ma-attract ang users na eventually mag-upgrade sa paid plans. Encouraging growth. Ginawa nila yung platform na parang stepping stone para sa mga beginners. Pwedeng mag-experiment at paluguin yung project nang hindi kailangang mag-alala sa gastos agad-agad. So ano mangyayari pag na-reach mo yung PL limits mo? Kapag lumagpas ka na sa storage quota mo, hindi ka na makakapag-upload ng bagong files pero mananatiling active yung site mo. Yung control panel magbibigay ng notification sa current disk usage mo para mas madali mong ma-manage yung space mo. Dali lang din mag-upgrade sa paid plan para magkaroon ka ng mas malaking storage. Walang epekto sa uptime or functionality ng website mo. Privacy at security ay isang no-compromise approach. Si WebHostMost ay nakafocus sa transparency at security para sa users. Walang bentahan ng data. Sigurado kang hindi ibebenta ang information mo sa third parties. Encrypted ang data para protektado laban sa breaches, kaya assured ang privacy mo. May iba pang malakas na security features, kaya kahit nasa free plan ka, meron ka pa ring advanced security measures tulad ng DDoS protection, firewalls at malware scanning. Yung commitment na to sa user safety at privacy ang nagsiset kay WebHostMost apart sa ibang free hosting providers na madalas walang ganitong guarantees. Performance, mabilis ba? Isa sa mga pinakamahalagang aspect ng hosting service ay ang performance. Ang WebHostMost ay may surprisingly strong na performance para sa free hosting provider. Ayon sa GT Metrics test, impressive ang load times. Isang test mula sa Germany ang nagpakita ng full page load time ng 0.6 seconds lang. Isang result na mahirap pantayan ng maraming paid hosts. Gumagamit sila ng LiteSpeed servers na mas mabilis kaysa sa traditional Apache servers. Meron din tong built-in caching para mas ma-optimize pa ang website performance. Uptime. Kiniklaim ng WebHostMost na may 99.99% uptime sila at ang real-world tests ay nagko-confirm ng 99.98% reliability rate. Kaya malaki ang chance na maging live at accessible yung site mo buong taon. Security. Ang WebHostMost ay hindi nagtitipid sa security kahit sa free plan. Meron silang DDoS protection para sa malicious attacks, Immunify 360 malware scanning at pre-installed security headers na tinalo pa nila ang ilang paid hosting providers. Setting up your WordPress site. Pag magsiset up ka ng WordPress site gamit ang WebHostMost, sobrang dali lang. I-access mo lang ang control panel via direct admin, hanapin ang one-click installer under website management, piliin ang WordPress, tapos iset yung login credentials. Then hit install. Ang latest na version ng WordPress ay automatic na may install at abutin lang ng ilang minuto. Pagtapos na, pwede ka na mag-login sa WordPress dashboard at mag-start mag-customize ng site. Paid plans. Worth ba ang upgrade? Habang okay ang free plan para mag-test ng small projects, malamang magiging maliit lang to para sa in the future. Ang WebHostMost ay nag-o-offer ng affordable paid plans na mas malaki ang storage at maraming additional features. Narito ang overview ng paid plans. Sa time na to, may winter sale sila. Ang micro plan ay nasa $2.50 per month. May 3GB na storage at unlimited bandwidth. Ang Pro plan ay nasa $5 per month at may 25GB na storage with enhanced resources. Ang Ultra plan ay nasa $17.50 per month at may 50GB na storage para sa mas malalaking projects. Usually, ang Holiday Micro plan ay nagbibigay ng 7GB na storage pero dahil sa sale, tataasan nila to ng 10GB. Sa Pro plan, karaniwang 25GB lang ang storage pero ngayon may extra 15GB ka dahil sa holiday sale. Ang Holiday Ultra plan ay karaniwang 50GB pero makakakuha ka ng extra 25GB sa holiday bonus. Kaya siguraduhin nyo kung nanonood kayo ngayon, samantalahin nyo na yung winter sale na to. Bakit mag-upgrade? Ang pag-upgrade ay magbibigay sa iyo ng maraming storage space, built-in email accounts, free domain registration, at enhanced support. Ang Pro plan ay super appealing para sa mga small businesses or personal projects na kailangan ng mas maraming flexibility, user experience, and control panel. Ang WebHostMost ay gumagamit ng direct admin, isang modern alternative sa cPanel. Kung medyo nakakalito to sa simula, magiging intuitive na siya once magka-idea ka kung paano siya gamitin. Mula sa pag-manage ng domains hanggang sa pag-setup ng databases, malinis at responsive yung interface. Para sa mga beginners, nag-offer din sila ng tutorial videos at knowledge base para mapadali ang pagkatuto. Real-world reviews. Ang feedback ng users para sa WebHostMost ay mostly positive. Maraming users ang pumupuri sa reliability at performance ng free plan. Ang customer support, kahit na email lang, ay mataas ang rating dahil helpful at responsive. Gustong-gusto ng mga beginners at students ang platform dahil sa madaling gamitin at affordable siya. Pero may ilang users na nagsasabi na nakukulangan sila sa live chat or phone support na maaaring maging drawback kung kailangan ng immediate na tulong. Kanino pinakabagay ang WebHostMost? Ang WebHostMost ay perfect para sa mga beginners. Kung nag-aaral kang gumawa ng websites or nagtetest ka ng mga ideas, perfect ang free plan. Mga students na gustong mag-host ng mga projects or portfolios nang hindi gumagastos ay malaking pakinabang dito. Para naman sa mga small businesses, ang affordable paid plans nila ay perfect kung kailangan mo ng mas maraming storage at functionality. Hindi siya bagay sa mga enterprise level projects dahil walang VPS or dedicated
dedicated hosting plans. Hindi to akma sa mga large-scale applications. Ang mga heavy users ay baka makaranas ng bottleneck dahil sa limitadong storage ng free plans. Final thoughts. Dapat mo bang subukan ng web host most? Matapos subukan ng web host most, klaro na ang hosting provider na to ay game changer para sa free at budget hosting. Ang performance, features at ease of use ang dahilan kung bakit isa to sa mga pinakamagandang options na available. Kahit na may ilang limitations, hindi matatawaran ng overall value nito. Kaya kung naghahanap ka ng reliable, mabilis at secure na hosting na hindi masyadong gumagastos or kahit hindi gumagastos, talagang sulit ang web host most. At sinong nakakaalam? Baka mag-upgrade ka pa sa isa na lang mga plan. Okay, so simulan natin yung brief walkthrough ng web host most platform. Kung gusto nyo magsimula sa web host most, meron kaming link sa description. So pagkatapos mong i-click yung link sa baba, mag-setup ng account at mag-log in. Yung link na yan, dadaling ka sa page na to. Ganito yung itsura ng dashboard. Dito sa left hand side, nandito tayo sa dashboard. Pag pumunta tayo dito sa kaliwa, makikita mo yung services. Kaya pwede nyo nang piliin ang services nyo dito. At dito makikita mo naman, nasa paid plan pro tayo. Next, dito sa left hand side, makikita mo yung domains. Dito kayo pipili ng bagong domains. Mag-transfer ng domain para ma-host ang web host most at makita ang listahan ng mga domain nyo. Then, may billing, support at affiliates area din. Kung babalik tayo sa dashboard, makikita nyo dito yung section na Your Active Products and Services. Pwede nyong i-click yung Access Web Control Panel. So, ito na yung control panel na tinutukoy natin kanina. Kung saan pwede nyong i-set up ang domain management, website management, databases, email manager, files management, security management, development tools at marami pang iba. Ngayon, affiliate link to. Ibig sabihin, kumikita kami ng maliit na komisyon kapag ginamit nyo yung mga links na to. At walang dagdag na gastos sa inyo. At ang mga komisyon na to ay malaking tulong para suportahan tong channel para patuloy kaming makagawa ng libreng content katulad dito. Kaya kung gagamitin nyo yan, maraming salamat in advance. At kung nakatulong tong video na to sa inyo, huwag nyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang future videos. Kaya siguraduhin nakasubscribe kayo. Salamat sa panonood and nakits sa next video.